guys, Wandira here. So, previously on our vlog ay pumunta tayo ng Cebu. So, we stayed there overnight at Bay Hotel. Tapos, pagka next day ay pumunta na po tayo ng Cebu Port para makatawid papuntang Bohol. Sa mga hindi pa po nakapanood guys, panoorin niyo po yung aking first vlog para tuloy-tuloy po tayo ngayon. For our part 2, we will continue on Cebu Port kung saan ay bumili na kami ng ticket and let's go! So, yung aming nakuha ticket is 1 p.m. Ticket pala yun. Wala may connecting pa secure? Pwede din ko may connecting pa Sikihor. Ilang hours kuya kung papuntang Sikihor? 2 hours. From Tagbilaran? 4 hours. Almost 2 hours, 1 hour and 40 minutes. Lapit na malanggali. Sunod. And down. Galit si ate guys. Intindihin nyo na lang, galit siya. Pero wala akong naintindihan na sinabi niya. Parapitan mo to bala ate. Yung sinabi mo, wala akong naintindihan. Nagdesisyon kami pumunta ng dagat kasi ang init. Pero yung papunta pala doon, may init pa din. The ticket po is 900. Ayan. Itinit kita na, promise. Bebe tayo. Hey guys. LQ naman guys. Picture lang yan para sa akin. May panahon mo kaya nilinya. Pabante na mo, kay boarding, ganyan, boarding. Nagpilaran na din ang linya. So, alauna dapat yung schedule namin guys. Pero na-delay siya. So, yan yung sakyan namin, oh. Tourist. Ay, salamat. Aircon. Ngayon ko lang na-appreciate yung aircon, guys. Yo.
Kung maghibi ko di karon sa la nyo gid. Lalaki karon kusog mamili og gwapa. Amo. Sabi ng gwapo og macho. Natutol ako'y auto. Insakto. Buhat ipay na ka. Pero di ay bayad na. Yun lang mag-isa ang kanilang elevator? Meron po dito doon po. Ah. Pero pa po, out of service po yung dito sa doon. So isa lang talaga. May isa dito sa gilid. Yung operating. Ah, operating. Ayun. Ito po, sir. Oh, di ba nakashoot ako na hindi pa nagagalaw yung room. First time. Ayan, bumibira. Tsura ng stress. Stress sa biyahan lang, itong ko. Ah, okay. Sliding. Tsuri lang. I didn't know. Thanks for watching, guys. So, yun na muna for our part 2. And we will see you again on our part 3 of our Cebu-Bohol trip. Okay? Don't forget to subscribe, like, and share. Love you, love you, love you. See ya!